Hello po sa inyong lahat at welcome back po sa MhaiTV. Ngayon, sa vlog kong ito, isashare ko po sa inyo ang home recording setup ko sa tuwing gagawa ko ng song cover. Actually, ang gamit ko lang na pang-record ay mobile phone. Pero syempre, para mas pa-improve yung audio quality, meron tayong gagamiting karagdagang mga gamit. Hopefully, you stay tuned with me until the end of this video. So, home recording setup requirement number 1. Mobile phone na merong naka-install na open camera app. Gagamitin natin sa pag-record ang open camera app kasi meron siyang option for use of external mic. Mas magiging maganda kasi ang quality ng audio ng video kung gagamit ng external mic. Ang tendency kasi kapag yung built-in lang na mic sa phone ang gagamitin natin, mare-record or mapipick up doon sa video ang ibang sound sa paligid kahit konting kaluskos lang. Actually, ngayon, nag-record ako gamit yung open camera app. So, kahit merong nagbi-videoke sa labas, medyo malakas yung videoke, hindi nare-record dito sa video ko. Kung magre-record kasi ako na hindi gamit yung open camera app, ganito ang magiging kalalabasan. So ngayon, nagre-record na ako na hindi connected tong external mic sa phone. So siguro meron kayong naririnig na background noise gaya ng sa TV, ng sa video, okay? So ganito yung magiging quality ng audio kapag hindi gagamit ng external mic. So kung hindi pa naka-install sa phone ninyo ang open camera app, punta lang kayo sa Play Store. I-search at i-download ang open camera app. At kapag na-install na, i-open nyo yung app. Punta kayo sa settings. Video settings. Audio source. Tapos, choose external mic if present. So, yun. Okay na siya for recording video. Requirement number 2. Condenser microphones. Mas magandang gamitin for recording ang mga condenser microphones. Ang gamit kong condenser mic ay ang X-TUGA BM800 condenser mic. I-check natin. Hello, sound check. Mic testing 1, 2, 3. So, isang advantage kapag gumamit ka ng condenser mic na recording, mas magiging malinis at malinaw ang quality ng recorded audio ng song cover mo. So, meron akong ginawang separate video sa review nitong BM800 condenser mic na gamit ko. So, ilalagay ko sa description box ang link ng video. Requirement number 3, sound cards. Ang mga sound card gaya ng F8 at V8 ay pwedeng gamitin as audio mixer kapag nag-record kayo ng song cover nyo or ng mga vlog ninyo. So, ngayon, sa recording na to, ang ginagamit kong sound card ay ang V8 live sound card. So, ganito yung itsura niya. So, meron siyang iba't ibang adjustment knob sa iba't ibang settings. So, ang maganda dito sa likod, meron siyang iba't ibang mga ports. So, etong white na to, directly connected siya sa cellphone na ginagamit ko for main video recording. Eto namang red na cord ay connected sa speaker para marinig ko ang sarili ko habang ako ay nagre-record. Pwede ding, instead sa speaker, ang i-connect nyo dito ay inyong mga headset or earphones. So, eto naman yung cord ng condenser mic na ginamit ko kanina at eto yung receiver ng wireless lapel mic na ginagamit ko ngayon habang nagre-record. So, ang maganda dito, lahat ng audio sa iba't ibang sources directly nafi-feed doon sa cellphone na ginagamit nyo for main video recording. So, ang magiging resulta ng inyong video recording doon sa song cover nyo, mas malinis at mas malinaw ang quality ng audio. So, gagawa ako ng isang detalyadong review ng separate video ng review sa dalawang sound cards na ginagamit ko. So, ilalagay ko sa description box ang link ng mga video. Requirement number 4, sound monitor. So, habang kayo ay nagre-record ng inyong song cover, kailangan yung marinig ang sarili nyo para ma-check kung okay ba ang takbo ng recording. So, pwedeng gamitin as sound monitor yung mga earphones ng cellphone, pwede yung mga headsets gaya nito, at pwede din yung mga portable speaker gaya nito.
So, kailangan nyo lang i-connect yung portable speaker or earphones nyo doon sa port intended for earphones doon sa live sound card. Requirement number 5. Cellphone tripod. So, ang requirement na to ay optional lang. Nasa sa inyo na kung gagamit kayo or hindi ng tripod para doon i-mount ang cellphone na gagamitin nyo for video recording. Pero para sa akin, I suggest na gumamit kayo ng tripod para mas maging stable ang capture ng video nyo. At plus factor kung gagamit kayo ng ring light with tripod at cellphone holder kasi with the enough lighting from the ring light, mas magiging maganda ang quality ng video recording mo. So, meron din akong separate video para sa review ng iba't ibang tripod na pwedeng gamitin at dito sa ring light na ginagamit ko ngayon. So, you can check the video link down in the description box. So, that's it everyone. Hopefully, nakatulong sa inyo ang videong ito. See you again next time!